Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Back with me, DJ Lala, para sa ating programang biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Now, we have to start ang ating biyahe for tonight. Ito po ang hashtag biyaheng taken for granted. Love, naiintindihan ko na may mga taong hindi showy, hindi expressive sa mga nararamdaman nila, hindi mushy para ipakita yung affection nila, but sometimes it doesn't hurt to try. Do this not because you have to pretend to be someone you're not. Do this from time to time to make the person you love happy. Hindi kasi enough na alam lang nila, kailangan dama din nila na mahal mo sila. Ano ba naman yung maghanda ka sa isang espesyal na araw sa inyong dalawa, like anniversary, Valentine's Day, birthday, di ba? Those are dates na malayo pa lang, alam mo nang dadating siya. So, you can prepare for it. Mapaghahandaan mo siya. A little effort goes a long way. You don't need to do anything grand. Just do something that makes that person feel na you do remember to make them happy sa espesyal na araw na yon. Sa totoo lang, love, para sa taong mahal mo, maliit na bagay lang yan kung mahal mo talaga. So do not risk making them feel unappreciated and forgotten sa mga special dates. Prepare and exert a little effort, my love. Konting kembot lang para sa taong mahal mo, okay? Sa mga kaka-tune in lang po, ang ating biyahe for tonight ay hashtag biyaheng taken for granted. Love, I know na takot kang maiwan. Takot kang mag-end yung relationship na matagal mo nang pinaghirapan at pinagtiisan. But I hope you won't settle for anything less than feeling loved and appreciated. Mahirap pagkasyahin yung wala, love. Tandaan mo yan. Aanhin mo yung tagal ng pinagsamahan kung ni minsan hindi mo siya naramdaman. Love, give yourself some credit. You know you deserve better than that. You know na hindi mo deserve to be taken for granted, but appreciated. After all na mga binigay mo, ginawa mo para sa kanya at sa relationship na yan, you deserve nothing but greatness. So if you think na walang patutunguhan, wala na talaga kahit anong gawin mo, kahit anong effort mo, hindi talaga mabalik yung spark or wala ka talaga mahita sa kanya, if you think you have done everything you can possibly do to make it work, then there's only one thing to do left. Give it up before it destroys you. Gets? Nako mga love, kung kayo ay meron pang opinion o kaya naman concerns or thoughts about our biyahe, hashtag biyaheng taken for granted, just remember to send it over sa comment section ng DJ Lala Banderas Facebook page. Now, before we move on to more of our music, paalala muna uli ako sa inyo mga mahal ko. Gusto ko na din pong matapos yung ECQ. I wanna bond with you. I wanna see you. Ang dami nang nagme-message na Lala babies na gusto nila akong makita. I would want to. I would love to, but you have to work with me to make it possible, okay? Please, makinig naman tayo. Please, cooperate, and please, doble ingat na tayo, okay? At tuloy-tuloy lang ang ating hashtag biyahe for tonight, hashtag biyaheng taken for granted. Alam nyo, sa lahat ng mga kabisyo kong masyadong kampante, na mahal sila ng mahal nila, na kahit anong gawin nila ay always mapapatawad sila. Tandaan nyo, love, walang permanente sa mundo, even ang katangahan. One day, mauuntog yan at marirealize niyang he or she deserves more than your half-baked I love yous, your insincere apologies, and yung never-ending lies mo. One day, makikita niya yung halaga niya, and I'm sure sa moment na yon, hindi ka niya ni aninag mo, di ka niya makikita. So if I were you, if you have someone in your life that's willing to cross the oceans for you, travel miles and miles just to be with you, or even isacrifice yung mga sarili nila just to be there for you, keep them close and appreciate them. Hindi mo alam kung ilang milyong tao ang naghahanap ng gem na katulad niya. Sa totoo lang, sa panahon ngayon, love, rare find na yan. Kaya wag mo siyang sayangin, wag mong sayangin yung pagkakataong iparamdam sa kanya na mahal mo siya, kundi dahil alam mong yun ang deserve ng isang taong katulad niya. Apologize when you have to and love them back the way they love you. Wag mong gawing totga ang the one mo. Alam mo yung totga? The one
that got away. Okay? Sa mga love natin, you are still with me at dire-diretso lang ang tugtugan. Kasama niya pa rin si DJ Lala sa ating hashtag biyaheng taken for granted. Dito lang yan sa aking programang Sakto, Klaro, Diretso, Biyahe ng 90.7 Love Radio. GV lang. Walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.